estudyante sa animation at games and software development. Joyce Balancho, ABS-CBN News. Susunod, ilang ahensya ng gobyerno pinagpaliwanag sa Senado kung paano ginastos ang 1 trilyong pisong pondo kontra baha. At dini, nakabanding ang Bloom sa Amerika. Abangan ang iba pang mga balita sa pagbabalik ng TV Patrol. Pilit ko yun. As my individuality, kaya natin mag-create ng boundaries. Siyempre, ano rin yung additional pressure and additional motivation. If my younger son is see me now, for sure proud siya sa akin. Mga mamshi, tara! Dito sa tambayan ang mag-happy. Gusto niyo ba ba ito yung food? I love it. Kapugerang. Pag-ibig kasi pinili ko sarili ko. Go lang pa rin. I-share ang pure chili at maging worry-free.
Wala na. I already ate the last one. Yes.
Nibai Iskwanski. Yes, you can start the conversation here. Thank you for watching, guys.